Available na sa San Nicolas ang 20 pesos na kada kilo ng bigas matapos simulan ang pagbebenta kahapon. Nabigyan ng pagkakataon ang mga senior citizens, solo parents, persons with disabilities at mga miyembro ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program of 4Ps. Tulad ng naunang rollout, hanggang 10 kilo lamang ang maaaring bilhin ng isang benepisyaryo. Sa kabuuan, nasa 6,495 kilos na mga bigas ang ipinamahagi sa mga benepisyaryo. Paalala ng lokal na pamahalaan, magdala ng valid ID upang makakuha ng 10 kilo ng bigas na mabibili ng 20 pesos kada kilo. Iginiit naman ng napaunahan ang sistema upang makakuha ng bigas hanggang may stock na maaaring bilhin. IFM News. IFM News. IFM News.